Guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago pa lang po kayo, please like and subscribe. And don't forget to on the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod na mga upload guys. So ngayon guys, yung ituturo ko sa inyo ay kung paano tayo mag-add ng trailer sa ating Premiere. So ngayon guys, dito na ako sa YouTube Studio. Make sure lang guys nga mayroon na kayong nakasit na Premiere. Tapos, mayroon ako dito. So, i-click ko lang yung video, guys. Dito yung title, i-click ko. Tapos, kita nyo yung pin, guys. Yun ang pipindutin natin. So, yan. So, pagdating dito, guys, makita natin yung Setup Premiere. Click natin. Yan. Tapos, dito sa baba, guys, sa pinakababa, kita natin yung Add trailer. So, i-click natin guys. So, ngayon, dito na tayo napupunta sa mga video natin guys. So, pili tayo dito kung alin dito yung ilalagay natin sa trailer natin guys. So, ako, yung pipiliin ko guys, itong nature. So, depende lang po sa inyo guys. So, make sure lang guys na mayroon kayo naka-upload na short video, 1 minute to 3 minutes guys, and pwede natin i-add sa ating trailer. So pagkatapos guys, pindutin natin sa baba yung save. Tapos pagkatapos sa baba ng save, pindutin natin yung isang save guys dito sa taas. So ngayon guys, yung trailer natin okay na. So i-check natin, puntahan natin sa YouTube para makita ninyo. So, yung trailer natin nandyan guys. So, hanggang dyan lang tayo guys. Please like and subscribe. Thank you so much. Bye bye.